Morning guys, ayan, for today's gawa naman tayo ng panibagong video. Ayan, may chicken ako dito, 1 packet breast chicken. Ayan, ibain lang natin siya guys ng maliliit. Sobrang liit na pala yung ginawa ko, ganito lang dapat. Ganito lang dapat guys, ang ano niya, kaliliit ng chicken. Ayan guys, ang ating onion, garlic. Sunod natin yung garlic. Medyo nasunog-sunog ng ating onion. Ayan. O, diba? Yan yung ating chicken guys. Yung ganyan lang yung